Tita Tanya Chinita. Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa aking pagsisiyasat na ginamitan ko pa ng luhika, ng mahika at ng konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Viral ang isang aso na naging driver. Dahil sa aking talino, 2 aso ang nagkaroon ng training sa driving sa New Zealand. Noong una ay gumawa muna sila ng maliit na sasakyan na gawa sa kahoy na meron na ring manibela, shifting gears at pedals. Sa loob ng 2 buwan, dito nag-train ang nasabing 2 aso na may breed na Schnauzer Mix. Basta yun na yun. At matapos ang 2 buwan, pinagmaneho na ng totoong kotse ang nasabing mga aso. Ang nasabing kotse ay specially modified para sa at dinisenyo para sa aso. Meron din itong push start button. At matapos mag-start ng aso, nag-shift na ito at inapakan ang pedal. Napaandar ng nasabing aso ang kotse. At pagdating sa may liko ay lumiko din ito. At matapos pindutin ang brake, napahinto na at naging successful ang nasabing driving with a dog. Ikaw, kabisyo, marunong ka bang magmaneho? Yan ang Sino Ako. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning ko! Morning, Tits! Kaloyal! Feel good morning! Adlang Huwebes, April 25, 2024. Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na cool na uncle from Davao, Uncle Dago! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama ko rin ang hot na tita. Ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo, especially Love Radio. From Bacoor, Tanya Chinita! Isa na chinita, habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Tingnan mo naman ako sa mga mata mo. Huwag kang kumaripas ng takbo. Thank you, Mars! Mars Trixie, kamusta na yung student mo? Student ka pa rin hanggang ngayon? Student pa rin ako, Mars. 10 years ako driving lesson. Bakit kasi? Marami Iba kasi paghawak. ng kotse na bangga ko, Mars. Logi yung driving school sa'yo. Ilang driving school na ako na ban. Marami na. Naka-blacklist na. Kasi iba naman paghawak mo sa cambio eh. Ba't kasi ganun? Foggy yung driver eh. Ibang cambio yung dinadakma mo eh. Foggy yung nag-training. Kaya dinakma ko. Mars, Mars. sexual harassment kasi yun. Bad yun. Hindi yun yung ginawakan ko, Mars. Ibang Alin? stick. Anong stick? Stick, oh! Ay, pero naku, galing ako- naman ng aso na nagda-drive. So adorable. First time daw na may asong Adorable. nagdadrive. Ano ang breed niya ay Schnauzer Mix. Schnauzer mix. Oh, matatalino talaga yung mga asong yan, no? Talagang Talaga? Paano Imagine malalaman? mo, pinag-drive mo, pinustart, tapos shinif, tapos inapakan yung pedal. Madaling turuan. Imagine for 3 months, napaandar na niya yung Diba? Mini Cooper na Mas, kotse. oo, fast learner talaga ang mga dogs. Di ba, pag ano tayo, mahilig tayo sa mga pet dogs. Kahit anong lahi yan, kahit anong breed, kahit aspin pa yan. Matalino kasi ang aso.
Ganun yan. Pero ang tanong ko dito, Tits, umubo kasi ako. Tits, ang tanong ko dito, sorry. Masintabi. Okay, Ayoko okay. katilalamunan ko. Ito kasi, Tits, tanong ko, ilang taong ka natuto mag-drive ng kotse? 11 years old. 11? Kasi sa Ano? Cavite dati, owner type jeep, parang Ayun, lahat yun, ng yun sa bahay tatay may mo. owner type jeep eh. So parang required basta may owner type jeep kayo, tuturuan kayo lahat ng mga anak ng tatay nyo. Ayun. Sa Cavite ganun eh. Lowered na owner type jeep, stainless steel oh. Diba? So, bomba! una kang natuto sa yung Manual manual. agad. Kaya nga, Kaya pala ang galing mo mang manual sa syempre. cambio. Syempre naman. Labas agad yung jeep eh. Kaya jeepy. Jeepy tawag sa amin yan. GP. Jeepy. Maliit eh. Pag malaki jeepney. Pag maliit. Jeepy. Pero ikaw, Mang Kanor, ilang taong ka natuto mag-drive? Hindi ako marunong mag-drive. Meron akong driver. Drive me, Mayaman ako mayaman yun eh. Saan nga yung subdivision mo? Sa... Plain. Basta... Corinthians? Plain white. Plain white. Anong black? Black tin lot B. Ayan, doon ako galing. Ba't di ko nakikita yun sa mapa, sa yung lot B? Loki. Ha? Loki. Hindi ko pinapaalam yung bahay ko. bawal. Kaya pala hindi nadadaanan pag nag-shortcut din yung mga sasakyan. Siyempre, meron akong ibang daanan. Route. Meron akong rotunda sa bahay. Ganyan Ganyan ako ako kayaman. kayaman? Bayaman. Doon mo din na-drop yung ano? May rotunda ako doon. Opo. Pero congrats sa mga hindi marunong mag-drive, kaya nyo. Kasi ang aso nga natuto eh. Mas matalino tayo sa lahat ng mga... Correct. Sa kung animals. sino mga We are the hayop na highest, yan. human... yes. Okay. Dali, pag sinabing hayop sa akin kayo nakatingin. Oh, syempre, napakahayop mo kasi. Hayop Mo, hayop pag may sa babae dumitingin, napakahayop talaga doon. Oh! Umubo lang. Di ba pwede umubo? pag may babaeng dumitingin, nawawala yung focus sa radyo eh. Kaya nga ako nanonood ng radyo eh. O, ba't di ka... Nabibili. Juicy ako, bakit ba? Ay, nako! So, eto na nga. Kaya kung ikaw hindi marunong mag-drive, may chance pa. Kasi yung aso nga natutong naging driver. Di ba? Ikaw pa kaya. Tama. Kaya, at saka ito nakakatawa kasi yung mga walang sasakyan, yun pa yung mga marunong mag-drive. Yung mga may sasakyan, hindi marunong. Correct. Huwag kayo matakot. Magasgasan. Normal po yan sa sasakyan. Pero magasgas. okay lang naman kung di Kasi ka ikaw safe marunong. ka. Bakit may batas ba na dapat lahat Hindi marunong naman, mag-drive? pero it's a privilege na Yes, importante rin kasi yan. Pero Ikaw ba, dapat- kung hindi ka natuto mag-drive, sa tingin mo, kakayanin mo mag-commute araw-araw? Hindi na ngayon. Hindi diba? na. Unless may sasakyan ka, pero hindi lahat ng Pilipino kasi may sasakyan. kaya So, ba't nga. mag-aaral mag-drive? Diba? Diba? Pero ang ano yan, tagal niyan sa init, lalo ngayon. Ay, yung driver? Yung aso. Ay, may bit-bit na diaper. Kinagat. Kinagat yung diaper. Yung aso. Yung driver. Naiinis ako. Pati napkin na gamit eh. Bit-bit eh. Ng aso? Takbo-takbo. Grabe ka, Col. Saludo. Siyempre, mas okay, mas safe daw yun eh. Sabi niya, mas safety daw. Alam mo, Tits, eto nga, umikot pa ng ilang ruta eh. Yung driver? Yung aso. Tapos pagdating sa gitna ng kalsada, nalock. Yung aso? Yung driver. Oh, may good morning towel nga sa leeg eh. Yung driver? Yung aso. Tapos naka-red na uniform kasi sa toda nila, sa ano na nila? Ano yun? Terminal nila may ganun uniform eh. Uniform ng driver? Ng aso. Obo. Diba? Alam niyo may libreng anti-rabies sa City Hall. Magpatusukan niyo yan para Yung aso. yung driver. Para pag nakakagat, Kagat, walang rabies. yung aso. Yung driver. Oh, di ba? Pero Uy, inaamoy yung bag. maniwala. Paniwala na sana kami. Meron lang. Inaamoy ng aso? Inamoy ng driver. May babae kasi kaya inaamoy ng driver? ng aso. Diba? Ano yan? K9 ang tawag dyan, diba? Pag K9. Yung aso? Yung driver. Pag dumadating yung amo talaga, no, dinidilaan niya. Sign niya ng love niya. Dinilaan ng aso? Ng driver.
Basta driver mahilig mandila eh. Yung driver? Oo nga. Kasi ano yun, sign niya yun, na love niya yung amo niya. Kaya nandidila siya. Yung aso. Yung driver. Diba? Nadilaan ka na? Ng aso? Ang driver. Susunod na po! Mamaya pa naman. Dear Love. Dear Love, hanggang alas 9 niyo po makakasama si Uncle Dago. At Tanya Chinita dito na sa stasyon number 1. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning! Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!